Guys, welcome back sa ating channel. Ngayon guys, may gusto akong iparinig sa inyo na bagong tambutso na ikinabit natin dito sa ating Mio Sporty. Check natin kung gaano kaganda yung kanyang sound quality. Ipaparinig ko sa inyo guys. Buksan natin yung ating makina. Hulaan nyo guys kung anong klaseng tambutso ang nakakabit sa ating Mio Sporty. Okay guys, paparinig ko na sa inyo. Ayan guys, yung kanyang tunog, hulaan nyo kung anong brand yung kanyang tambutso. Okay. Rev natin. Ayan guys, sa tingin nyo, ano kaya ang tambutso yun? Okay guys, papakita ko sa inyo yung itsura. Ito siya. Isang lata. Ayan, ito siya guys. Ito lang yung ikinabit natin sa stock pipe ng ating Mio Sporty. Oo, pangit siyang tingnan pero maganda naman yung kanyang tunog. Pwede nyo din siyang gawin guys sa inyong mga bahay kung gusto nyong makaranas ng tunog power pipe na mga tambutso kung medyo kapos kayo sa budget. Ayun guys, ito yung itsura ng ating lata pipe na ikinabit natin dito sa ating Mio Sporty. Yan, ito guys yung lata niya, tapos wala tayong ibang inilagay sa loob. Yan, wala yan guys. Bali, isinalpak lang natin itong lata dito sa ating stock pipe ng Mio Sporty. Tapos nilagyan na din natin ng tape para hindi siya matanggal. Ilalagay ko na nga lang pala guys sa description box natin yung link na ginawa natin dati na vlog. Tutorial yun guys kung paano natin nagawa yung gantong lata. Kung paano natin binutasan ng ganto kaganda yung ating lata. Okay guys, check nyo na lang dyan sa description box. Panoorin nyo guys para malaman nyo kung paano natin nagawa yung gantong lata. Kung mapapansin nyo guys dun sa intro ng ating vlog, para tayong naka power pipe dun. Pero ito lang ang gamit natin. Ito lang latang ito. Galing ya.
Ayun guys, sana nagustuhan nyo yung ating ginawang vlog para dito sa ating Mio Sporty. Salamat guys sa inyong panonood. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.